Hi guys! Welcome to Elmero Dishe. Ayan, ito ang for today's vlog natin. Tignan nyo. Ikutin natin ang Elmero. Napakaganda ng mga bulaklak dito. Ayan, ang ganda ng mga dalagang Pilipina. Yan guys, oh. Cherry blossom tree. Yan guys, kita nyo? Ang ganda. Ito naman mga kadayot yung side ng mga sunflower. Ayan, kung makikita nyo, ang ganda-ganda, ang cute niya, oh, ang daming bulaklak. Ayan, ni-slide show ko na lang siya. Panay ang post-post ng inyong kadayot dyan. Ayan, sa gitna ng sunflower, napaka-cute. Ayan, yung kapatid ko. Ayan, ako pa rin yan. At ayan, ang ganda ng mga orchids nila. At ito naman yung side mga kadayot ng, sa amin ang tawag ni nga nito sa amin dito ay Uro Alas Dosi. Kita nyo guys, ang ganda ng lugar, iba rin yung tao. Ayan, iba-iba siyang kulay. Hi po. Kita nyo guys kung gaano kaganda yung ano dito. Pati yung mga may kainan din dito guys. Pag pumunta kayo, kahit wala kayong baon, makakakain kayo dahil meron din kainan. Ito yung mga lamesa nila, oh. Ang ganda ng mga lamesa nila dito. Talagang hindi kayo. Pwede rin kayo magbaon dito kasi meron sila mga cottage. Pero kapag wala kayong baon, may mga kainan din kayo dito. Ang ganda ng mga upuan nila guys. Ayan, oh. Heart to heart. Ito yung pagpunta sa kainan. Hi po sa vlog. Ang ganda. Oh, hi na. Ayan, oh. Meron dito guys, may nagdi-date, oh. Sobrang ganda. Yan ang kainan dito guys. Yan, di kayo magagutom dito sa Elmero. May kainan sa loob. Hi madam. Hi sir. Yan guys yung puno. Nagtataka kayo na namulaklak na yung malaking puno. Ayan, design lang yan guys. Ito yung mga ano nila, mga tamo. Wow, sobrang ganda ng kanilang orchids. Iyo alat. Ano, kuy bagay ni ang ano, orchids mang tawag ni Bria. Orchids. Yan ang mga bulita dito.
Magayon. Magayon nun. Nag-bye-bye liyo. Gapos pala nito to, oh. Pati pala nito, oh. Sobrang ganda, guys. Mas na. Paduman kita dito sa... Duman, sa duyan-duyan. Vamos. Yan guys, ang mahirap pag mababa ka, oh. Kasi kailangan mo pa ng tungtungan. Dahil mo ako pag-itab yun. Takot mo lang digsi na taas. Mag-welcome ka. Nasaan ka, Ria? Tama kami ngayon sa Enero Dice. Tama ba? Ah. Enero Dice. Dice Ah, may blooming treat. Oh. Blooming treat. Hi ka. Ang sarap ng hangin dito, guys. Andito yung kasama namin. Hi. Oh. Hi, guys. Tingnan mo, ang ganda-ganda ng mga flowers talaga, guys. Oh. Ang haba-haba nito hanggang doon. Hindi na namin mauubos kasi sobrang init na. Nagkapapuno na yung full storage. Naka-full storage. Nauubos na yung storage. Hello. Dito na na-violet ako. Dapat guys, pag pupunta kayo dito, pupunta kayo maaga pa para hindi gaanong mainit. Tapos, maubos nyo talaga kasi ang lawak pala dito. Ito lang yan, sa Kamalig. Kamalig ano? Salugan naman. Salugan. Salugan, Kamalig, Albay. Oh, ang ganda. Gamot ito, gamot. Herbal to guys. Ang mahal ng kilo nito sa Maynila. Yan guys, kahit mainit, video pa rin. Mayroon pa guys na kubo-kubo. Grabe yung presko ho, no na di? Masakat kami dyan. Tapos picture mo kami sa taas, at sa baba. Magayon talaga pag day talaga. Init. Uy, ano pala nini? Gumamela, oh. Kakaibang gumamela guys, ang kulay, oh. Malaki. Giant ata, giant. Ano dahil sa walang init? Giant white kumamela. Ito guys, ang cute, oh. May upuan pa. Yan, perfect to dito pag picture guys. Ana, how?
Ang ganda guys, oh. Meron dito sa taas na ano. Pwede kayo dyan mag-snack. Oh. Hindi mo katulog. Pwede matulog. Dito sa baba, oh. Up and down to guys. Up and down. May baba, may taas. Oh. Sa baba ito. Sobrang ganda ng mga... Merong mga... May manalo. Ayan. Sobrang ganda niya. Linagyan ng design yung bandang ilalim ng punong kahoy. Sobrang ganda ng naisip nilang ano dito sa Pili. Ginawa nila ng hi kayo. Ayan. Naisipan talaga nilang gawa ng ano yung Pili. Up and down pa naman. Oh, ang ganda guys. Parang tree house ang style. Parang tree house. Ang ganda ng baba niya, ng taas. Sobrang dami ng bulaklak ng ano. Mga orchids. Siguro sa susunod na punta namin dito, mas maganda na to kasi hindi pa to guys tapos i-develop po. Ang dami pang ginagawa nila. Sobrang lawak kasi. Yun yung Vulcan Mayon guys, oh. Medyo natatakpan. Slide. Ay, ikaw na, Jeff. Ayaw. Mga ka-diet, pwede kayo dito mag-slide kung may mga kasama kayong bata. Mag-slide ako kahit hindi na ako bata. Ayan, kung magpapapicture kayo dyan, pwede kayo mamili ng stop toys nyo. Pipicturean nyo dyan. Ayan, may Dora. Kaso nag-loading na naman ang... Smile! May nakalagay guys na love kasi di ba kaka-Valentine's pa lang. Kaya dito nakalagay pa ditong pang Valentine's. So, nangangin lakas.